Wala kami maigaganti kundi ang mga pagod lang namin. Wala kami, alam mo namang wala kaming wala kami maibigay sa iyo kundi yung pagmamahal namin sa iyo at pag-alala. Happy birthday, happy birthday. Dito ka nanay, harap kayo Dito kayo diba? Hindi lang yan, meron pa. Tabi kayo dyan tayo. Siyempre, meron din kayong balloon. Okay, tatay, meron din kayong fruit basket. Ate, patulong ate. Okay, pakibigay. Mama, ito ang sayo! At tatay, ito ang iyong balloon! Okay? Okay, tatay, meron din ang iyong cake! At ating cake yung balloon. Mama, kumusta na di na? Tayo laging nagkikita. Miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauuna. Di ba pwedeng ikaw muna? Akin ang pangamba. Dahil ikaw ang aking mata. Sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong matatana. Pahinga muna, ako nang bahala. Bis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta. Papa, naaalala mo pa ba? Nung ako'y bata pa, diba? Aking puso yung hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala. Dala ko ang iyong bawat payo at hanggang sa dulo Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday
Okay na, nanay? Wish? Blow the candle! Tatay, blow! Blow! Sige, tatay! Sige! Happy birthday! Yay! At syempre, meron inahandang letter. Oh, dito natin malalaman nanay ha kung sino. Okay, meron kong basahin ni. Happy birthday po, Inang and Tatang. Iyak ako. Una po sa lahat, taos puso po akong nagpapasalamat sa tulong po niyo sa akin. Lalo na sa paglalaban ng aking mga damit. Sa kabila po ng estado niyo sa buhay, ay meron po kayong pusong matulungin. Di ko kayo makakalimutan. Nasa puso at isipan ko po kayo, saan man ako makarating. Salamat po at palagi po kayong andyan. Bigyan pa po kayo ng Panginoon Diyos ng magandang kalusugan at mahabang buhay. Salamat po ng madami. Nais ko na rin pasalamatan si Jonalyn at Michael sa pagpapahiram ng motor sa akin. Thanks, Ading. Di sana kayo magsasawa sa akin. Kay Benalyn at Dennis, salamat din ng madami at pinahiram nyo sa akin yung tricycle. Isang taon nang umuwi para may service. Kami ni Princess, lalo na kapag papasok siya. God bless you all. Maraming salamat po sa lahat. Always, Ninong Kulot. Kulot! Sino si Kulot, nanay? Si Ferdie. Si Ferdie! Ayan, suking-suki ko yan si Sir Ferdie. Ayan. Okay. So, nanay, ay, mga ate. Oh, message niyo po sa inyong nanay at tatay ngayong kaarawan. Ay, ikaw muna ate ko. Ikaw na lang lahat. Oh, message niyo po. Happy birthday. Salamat sa pagtsatsaga niyo sa amin kahit matitigas ulo ng mga anak namin. Salamat sa pagmamahal ng dalawa ng tatay. Okay! Next one! Ang isang kapatid! Nahihiya sila! Sikat! Ay, nanay. Okay, nanay at tatay, ano po ang inyong mensahe kay Sir Ferdie all the way from Cayman Island? Ferdie, salamat ng marami sa iyo. Kahit nariyan ka sa malayo, hindi mo kami nakakalimutan. Salamat sa iyo. Itinuring mo kaming mga magulang mo, kaya naman turing ko rin sa iyo para ng kitang tunay na anak. Salamat sa iyo, ha. Wala kami maigaganti, kundi ang mga pagod lang namin. Alam mo namang wala kami maibigay sa iyo, kundi yung pagmamahal namin sa iyo at pag-alala. Lagi ka namin ipananalangin sa Panginoon Diyos na laging bigyan ka ng mahabang buhay. At sana'y magtagumpay ka pa dyan kung saan ka man naroroon. Tatay, message pa. Salamat, Ferdie. Okay na, tay? Okay. Okay, so magpapakilala na ako, nanay, ha? Sige. Okay, alam niyo na kung sino talaga nagpadala, okay? In behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Ferdie, thank you, Sir Ferdie, sa pag-trust at pagpili po ulit sa amin upang maipahatid po natin ang surprise ang nais niyo pong ipahatid kay Inang Gloria at saka kay Tatang Ben. Ayan. Palakpak naman dyan para sa kanila! Ayan, at syempre, all the way from Cayman Island, ilang beses na akong kinuha ni Kuya. Ayan, salamat sa tiwala talaga, Kuya. Ayan, masaya nanay, tatay? Masayang masaya. Isigaw nga kung masaya! Masayang masaya kami. Okay! Sinundo ko sila doon sa, bangkag. sa bangkag. Ayan. Nagtataka nga ako, sabi ko, sino kaya itong nag-ano ito? Okay, so okay na tayo nanay, ha? Akala nyo, kikidnapin ko kayo, no? Wala naman akong alam na ganito. Na mayroong Hindi ko akalain eh. Ala okay na tayo, nanay. Okay, party!